ko po ako kasi sobrang hirap po kasi magtrabaho. Yan ang daing ni Dayan ng Tabaco City na fresh graduate mula sa kolehiyo. Ayon sa kanya, ilang buwan na siyang naghahanap ng trabaho matapos makagraduate, ngunit sa dami ng aplikante at kakulangan sa oportunidad, hirap siyang makahanap ng kumpanyang tatanggap sa kanya. More on po kasi sila masyadong high class, high standard. Nahihirapan po ako. Isa lang si Dayan sa daan-daang job seeker na lumahok sa nationwide job fair ng Department of Labor and Employment kaugnay ng pagdiriwang ng 124th Philippine Labor Day sa Legazpi City. Ayon sa ahensya, umabot sa halos 4,000 job vacancies ang inaalok mula sa iba't ibang industriya. Layo nito na mailapit ang trabaho at oportunidad at mapabilis ang hiring process sa pamamagitan ng on-the-spot hiring. Maliban sa job fair, isinagawa rin ang iba pang serbisyo tulad ng tupad payout, livelihood assistance at kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa. Layunin natin sa job fair na ipalapit ang providers ng trabaho sa mga naghahanap ng trabaho. Alam natin na napakataas ng cost of looking for job. So, kinakat na natin yon. Dole na ang nag-gather ng mga employers para ihain ang kanilang mga vacancies sa mga naghahanap. At gusto rin natin na maging one-stop shop na siya. Nandito na rin ang mga ahensya na pwedeng tumulong sa ating mga job seekers. Kaya ang daming mga ahensya ang nandito, ang daming trabaho ang nandito. Nick De La Cruz, CSN.